Etong 9 na barahan nito, pag pinagdagdag mo siya, ay aabot ng halos lagpas 40,000 pesos. Umamin siya in person na fake lahat yun ay nagawa niya lang doon kasi gipit. Huwag niyo papakita to sa mga jowa niyo, sa mga asawa niyo, mga baraha. Kumusta yung mga cancers? So, pag-usapan to nangyari sa MTG Tambayan. So, Magic the Gathering siya na merong fake cards / scammer issue sa nagngangalang, tawagin na lang siya SP. So, Super Proxy. So, makailan nagkaroon ng issue sa kanya na nadamay pa, pati si Ninong Rai. So, isa rin siyang kapwa na mahilig din sa Magic the Gathering. Alam niyo na pinag-usapan din natin yung mga Pokemon Scalpers before. Mahilig din ako sa mga cards ng Pokemon. Mahilig din ako mag-Magic the Gathering. Sobrang hilig ko noon. Gumawa pa kami ng channel, Laro Lounge, kung saan naglalaro kami ng mga iba't ibang Commander formats doon. So, puntahan nyo na kung mahilig kayo doon, go lang. Ngayon, pag-usapan muna natin nangyari doon sa MTG Tambayan. So, sinabi dito ni Sir Aldrin na after pumutok yung issue, nag-check kami kagad ng mga nabili sa kanya, pyesa sa kanya. So, diba, sobrang talagang nainis siya doon sa nalaman niya. So, paulit-ulit na N9 sa nabili ko sa kanya was all fake. For over 2 years we've known each other, we are very disappointed. Buong playgroup namin sa Sentries, Hive, and Special UKC playgroup, nasabihan ka na pala sa ganyang gawain mo, pero tuloy mo pa rin. So, may stocks din pala ang real life. Stocks yung nagpapahirap ng game. So, ibabalik niya daw today ang lahat na atraso niya sa akin. Let's see. PS, umamin siya in person na fake lahat yun ay nagawa niya lang doon kasi gipit. Pero lahat naman ng tao nagigipit, hindi yun rason. Okay, so ito yung mga kinuha sa kanya. Ito yung mga binili sa kanya ng mga fake daw lahat to. Ngayon isipin mo, Ay, cardboard lang naman yan. Hindi yan mahal, baka tigli 5 piso lang yan. so puntaan lang muna natin tong The One Ring. Ito, kasi i-expect ko ito ay foil. Dahil dito sa picture niya, The One Ring. So ito yung in reference sa Lord of the Rings. Ang foil ito yung umaabot sa halos 7,000 or 8,000. Depende na lang din yan. At yung surge foil, yun yung pag-iba na yung marking niya up to 12,000 pesos. So syempre ito ay from USD to PHP. So hindi siya ganun ka-eksakto. Syempre, iba-iba rin yan. Depende doon sa printing type. So kung yung pinakita niya ay 0246, so yun yung nasa baba ng card yan. So makita dyan, Mythic. Nakikita nyo dyan. So yun ang gagamitin natin, 246. So under the number 246, ito ay around 7.72,000 foil yan sa market. So nag-range siya from 7.72 to 8.96. Syempre, isa pa lang yan. So pwede natin i-calculate na yan. Sabi natin 7.720 plus, isa naman si Kozilek, market 3.5. So papunta na tayo ng 10,000 ngayon. Ito naman, Mana Drain 348. Ang 348 ay ito, 5.4. God, sakit. Isang tao pa lang to Vampiric Tutor 430. Parang hindi ito foil. Di rin kita sa picture kung foil siya Pero kung hindi siya foil, siya ay 4.3. Ito ay span ng ating pagbibili nila together. So ito mga nasa baba naman, Ristic Study and Cyclonic Rift ay mga game changers. So yun yung mga malalakas na cards na sought after. Kaya nagmamahal din ang price niya. So 169 and 339. 37. Nakapanalo ko lang galing sa isang Cyclonic Rift at natalo din ako nito Foil isa 3,000. 25k na tayo. Mox Amber. Okay, nasa mga Moxes na tayo. Mamaya papakita ko rin sa inyo yung aking cards at mga decks naman na meron ako sa MTG. Meron din ako mga ganito na binling ko din. Ibig sabihin, nagbayad ako ng extra para makuha yung klase ng art na gusto ko. Smothering type din ako yung Mr. Krabs naman. Kasi may liga ako sa SpongeBob. Okay, 224, 45. Smothering 022. Nakaka-smother talaga maging magipit. Ang isa smother natin, mga tropa na pinagbibila natin. So 022 ang kanyang binili. 022 ay ito yung sa ito yung smothering type ko, yung 7009. So, 022, 3K. So, huwag nyo papakita to sa mga jowa nyo at sa mga asawa nyo. Basta napapakain nyo sila at alagaan nyo sila. Pwede kayo bumili ng gusto nyo, di ba? So, isa pa lang to, isang set lang ito na mga binili niya. Siyempre, marami pa siyang ibang pinagbentahan. Kung lahat na itong 9 na ito ay fake, paano pa lahat ng mga bumili sa kanya? So, I'm sure marami din doon ng mga kinabahan na chinek yung mga dati ng transaction, kung nakatransact ba nila tong taong to, overthink malala. 07 na ito naman ay 9K, 96 naman. So sa picture na ito na nakikita, syempre ginagawa ko itong friendly sa mga hindi naglalaro ng Magic o di lang Magic the Gathering. Itong 9 na barahan nito, pag pinagdagdag mo siya, ay aabot ng halos lagpas 40,000 pesos. Isang tao pa lang yan. Okay? Ito yung kanila usapan. Uulak na tayo, tapusin ko lang to Final Fantasy na parating. Gusto ba doon na lang natin bawas? Sige pwede din naman. Sinag-usap sila. Quiz putek. Bayaran ko lahat to quiz kung nga lahat putik
bakit yan? What time ka free bukas, kuys? Kasi hindi na siya nire-replyan. One-sided na lang itong relasyon na ito. Kailangan ko mag-come clean, balik yung pero kailangan niya ito gawin sa lahat. Baka pwede ka makausap, di ko intensyon yung mga yan, willing ako i-correct, sana bigyan mo pa ako ng chance i-explain. Kasi tayo dito si Ninong Rai, kasi sinabi, meron andun din kami sa playgroup niya. Hi mga Tocho, na ikunaga na-confirm na sa akin nang galing yung card back in 2022 siya to. Yung napat to exile o na-exile na yung kanyang magmumuka sa community. Gusto ko lang sabihin na hindi ko talaga alam noon na fake pala siya, pero matagal na niyang hawak daw yun. Kung aware ako dati, syempre hindi ko naman niya ibebenta intention lalo't kay Ryan. Sorry rin sa abala and sa nangyari at accountability for it at hingi rin na ako ng pasensya on my end to be more careful sa pag-check ng cards moving forward. Siguro mas maganda hanap ka na ibang playgroup na mabibiktima kasi alam naman natin lahat dito. Ang pinagtataka ko pa, umamin ka agad na peke yung binenta mo na hindi mismo ikaw ang nag-check. Confirm mo lang agad ang sinasabi namin ng walang double checking sa part mo tapos sabihin mo hindi mo alam. So ibig sabihin may alam ka na din. At may mga narinig din ako na talagang gawain na dito dati pa. Diba tulad din ang sabi sa kanya dito ni Sir Aldrin. Update, sinettle niya po lahat na atraso niya. Ibig sabihin ko binayaran niya lahat. Doon po sa mga iba na pagbenta niya, please message him na lang baka mahabol nyo pa. So yan, ano na sila na kinabahan na yung ibang mga tao kasi mukhang kailangan mag-backtrack sa mga nakadeal. Madaming nagigipit, di mo need man loko sa maliit na halaga. Well, di siya maliit na halaga pero yun nga, over time lalaki din siya. So, ito magandang tanong to, Anthony, paano mo malalaman if fake? So, isa sa mga pinakakilala ay yung pagtingin sa likod. Yung pag-check dun sa mga green ng Magic the Gathering card. So, pag gagamit ka dito ng lupe, hindi ko lang paano sabihin yun, pwedeng above 20x magnification. So, makikita mo dito sa white part na ito, mayroon 3 to 4 dots depende dun sa print na pula. Yan ay totoo. So may 3 to 4 dots in highlight, may black dots sa background, at crisp black na wavy line. So ito yung mga iba pang fake kasi hindi nila magagaya itong ganitong styling. Kung kaya man nila sobrang hirap or yung mismong card, ito example, ito na pull ko to si Azula. Ito yon yung kulay green dito. Nakikita nyo ba? Yan. Pag zoom mo yan, sobrang liit ako, nakita mo yung diferensya nung nakikita nyo ngayon dun sa mismong card. So naka-zoom yan, doon mo malalaman kung fake siya o rig. Pero mag-ingat pa din kayo kasi pwede nilang gawin na totoo yung likod pero piprintan nila nung gustong or yung mahal na card sa Magic the Gathering. Kasi yung isang mga pinakamahal pang card ay naka Post Malone, yun yung The One Ring. Yung The One of One na meron. At alam ko may lalabas ulit pang bago, na iba naman yung style at printing, pero naka-Elvish letter siya in the same manner ng Lord of the Gathering, Lord of the Rings. Diba, naulol na ako, nasmother na rin ako sa mga naghanap eh. So, yan yung pwede nyo isang i-check. Yan yung pwede tinatawag na blue light. Iba-iba rin siya per release ng card. Kasi alam ko sa the list, hindi nila magamit yung light effect sa likod, yung blue light. Wala lamang mong fake o hindi. Kasi matagal na rin ginagamit ng Magic the Gathering yung printing process na meron sila. At para magawa man ito ng mga scammer or mga nag-fake ng cards, hindi na siya profitable sa kanila kasi mahal yung mismong proseso eh. So, syempre, isang billion-dollar company, hindi nila magagaya to. So, yun ang kanilang way. Ganyang kaliliit, ganyan level ng printing. Ano kasi yan eh? Stack upon stack. Magic the Gathering reference. So, stack upon stack yan ng pag-process to make the card para magawa tong barahang ito. Pero minsan ang ating mga baraha sa buhay ay nagigipit tayo. Kailangan nating sakalin din ang ating mga tropa at mga nagawa nito. So, meron din mga nag-weigh yung mismong card. So, wini-weigh nila to. Dapat umabot ng 1.8 to 1.7 grams pag winay mo siya. Kasi pag yung mismong material ng baraha, hindi worth kung gagamitin nila yung weight na to. Gagamit sila ng mas magaan kasi mas mura siya. So, hindi siya magiging. Pero, yun yung mga tatlong pinakilalang safeguard. Yung dun sa green, yung 4 dots. Pag gusto mo maging mas sure pa, habang mas nagmamahal pa yung binili mo, pwede mo i-weigh, mas pwede mo gamitin yung light. Pero ang pinakamagandang way para marami isang card ay syempre ang tiwala mo dun sa binibilhan mo. Kaya mga pinagbibilhan namin ay kilala namin o tropa namin. Yan sila Boss Mike, iba pang mga Magic the Gathering stores dyan. Kaya message lang kayo sa akin. Naghanap din ako ng mga ways para makabili ng hindi overthink ako. Alam mo yung mga scalper pricing, yan, scammer pricing, ang pinakamalakas sa lahat. So, yun lang. Ngayon, gusto ko lang i-share yun nangyari doon. Pero syempre, gusto ko lang mag-onting nerd out sa inyo. Yung aking decks. Ay, para sa inyo. So, syempre, para lang nasa tamang angulo tayo. Ito na may aking mga baraha. Ayan, meron ako ditong John Irenicus, Wally Bayola, Kalbo. Ito yung unang-una kong bracket 4. Ibig sabihin yung mga mahihirap na si Satoru. Alam ko nakita niya na nandun tayo sa parang charity match. Ginamit ko yan. Tinry ko talunin si Ninong Rai dyan, hindi kinaya. Meron tayong Monk Gyatso. Meron din akong scatter deck. Ayan, so flip coin siya. So lumalakas o nagdodraw ako ng card based sa flip coin na lalabas sa aking kamay. So ito yung binder ko. Hopefully wala ako nakatansak kay SP, kay Super Proxy Guy. So ito, so yun. So ito naman yung mat na ginagamit ko para manalo. Halo-halo na, di ba? Yeah, halo-halo na. So yun lang.
So, ano din, message din kayo sa Maghapon Cafe kasi naglalaro kami ng MTG every week sa aming cafe. Message nyo na lang doon yung mga gusto maglaro dyan para di malaman namin gaano karami ang pwede nating i-accommodate at a time or at a day kasi move around naman yung day. Comment lang kayo sa Maghapon Cafe. Pwede sa Instagram, pwede sa FB. At syempre, like nyo na din. Gusto nyo matutunan ng Magic the Gathering, punta kayo sa Laro Lounge. Ina-explain namin doon na beginner level yung mga nangyayari. At yun lang, James Hopper na mamaalam.